second time natin dito sa Aguilar Mapita. Ayan. Kayo na pala may music pala, no? Copyright tayo doon. Hi guys! Ulitin ko ah. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, nandito kami ngayon sa Kadaang Katutubo. Dito sa pinakataas ng Mapita. At kasama natin ang ating ulit yung kaibigan. Hello! So tara guys, at samahan niyo kami. Pupunta kami doon sa taas, sa viewing deck yan. So ayan guys, akyat na tayo sa bundok. Ayan, ayan ang mga kasama natin. So first time natin pumunta sa lugar na ito. Kasi nung una namin pumunta dito ay hindi kami nakarating dito kasi ginagawa pa lang. So dito yung sinasabi nilang viewing deck. So ayan, pampakya na tayo doon. Be, kaway-kaway be. Ayan yung friend natin. Meron din siyang tattoo sa kanyang balikat. So ayan yung ating friend. First time naming mamasyal. Simula nung pagkabata namin, ngayon lang kami mamamasyal. Kasi nung araw, hindi pa uso ang pasyal-pasyal sa amin. Ayan. So kung kailan tumanda kami, at medyo mahina-hina yung mga tuhod namin, saka kami umaakit ng bundok. So ayan. Okay. Ang taas oh. Ang taas dito. Ala. Dito tayo sa halaman nila. So ayan, dito tayo sa bundok. So ayan guys, nandito na tayo sa taas. Ay, paya-paya. Ay, medyo mahangin-hangin. Ayan, nandito kami nga sa Mapita. Ay, ang ganda naman dyan. Ganda naman yun. Atmosphere. Dito na lang tayo tumira. Magbaon na lang tayo ng pagkain. Saka yung kalan. Kasi mahangin dito. Hindi mo na kailangan na electric fan. Saka aircon. Buenas. Talagang buenas kapag dito ka tumira. Malamig pa. Oo, malamig pa. Oh, para ka nasa Baguio. Ay, grabe guys. Ang Gusto ko yung weather dito kaysa doon sa baba. Ha? Gusto ko yung weather dito kaysa baba. Oo. Diba? Mas maganda rito. Ayan, video-video lang tayo. Sayang po kami. Ayan. Accidentally dito kami nagkita sa viewing din. Ganda-ganda diba? So, abangan po natin yung video natin na to. Manood tayo ng ating YouTube channel. Please don't forget to subscribe. Bianca Queen Mix Vlogs. Totoo yun, hindi ako nagbibiro.
nakapag-picture na po kami at nakapag-video. So, bababa na rin kami niyan. At pupunta naman sa ibang location. At kami lang ang andito ngayon. Kasi umuwi na yung mga nadaan natin dito kanina. So, ang ganda-ganda. Ayan. O, diba? Sa wakas, narating natin yung viewing din. Pero kapag mayroon kang drone dito, mas lalong maganda. Kuwang-kuha. Akala ko mayroong nagdodrone dito. Meron naman. Siya lang siya. So, ayan, pababa po kami. Dito tayo. Dito ako, babe, para maganda yung view natin. Ayan, o, diba? Ang ganda-ganda. Dito sa Beaudic ay meron din silang mga souvenir. Ito mga souvenirs nila. At may mga halaman din. Kompleto kami dito. Oo, kompleto daw sila. May roses kami, may strawberry halaman pa. Ay, may strawberry din. Ay, wow. Ano gusto mo, friend? Gusto mo? Saya, nagbili kami ng mga souvenir. Sorry
Yung buko. Mahangin kasi sa taas. Kaya ang gulo. Vlogger mo. Naka-vlog. So ayan, thank you. At nakabili kami ng mga souvenir. Bumili ng ating friendship. So ayan, pauwi na po kami. Tapos na po kami dito.